Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo at darating tayo sa ating buhay na meron tayong kailangan lagpasan para maging isang tunay na lalaki o babae kung ano man gender ka na gusto mo o wala. At dito sa ating channel, para maging isang ganap na Pilipino, kailangan mo malagpasan ang pagsukot ka, talo ka. Simple lang laro. Pero ikaw ay nasukot, parang gusto mo sumabog, talo ka na agad. Dahil gusto ko masubukan kung matigas pa ang ating balat sa internet. So simulan na natin. Galing kay Mabahong Sapatos. Ako na lang yata. Ako na lang ating mabait na sa Pinas. Wala ako na rin. Hey, y'all, come look at this. Ako na lang ata hindi namamakla sa Pinas. Pwede pa bigyan nyo ako nung hindi edited? Wala na ako naiintindihan, leche. Ako na lang ata kaya ako sa Pinas. Ako na lang ata naging si Anyo sa Pinas. Aray ko po. Okay, so ako na lang yata natatawa dito. Ano ba? Elitista ka, Paulo. Sabi ko na nga ba? Kailangan ko nung hindi edited. Ano ba? Wala na ako naiintindihan. Eto, baka hindi na to edited. Bakit balit ng titi ng pinalit mo? Alam mo ba kaya malit titi ng pinalit ko? Kasi di niya ako gagawin kabit tulad mo! Mga kabataan, puro kay tite at puday. Hindi ko lang kung pinabayaan sa'yo ng magulang nila o sarili ng desisyon sa buhay ito. Pero marami pa ibang pwede yung pagkaubusan ng oras dyan. Pinagdaanan ko rin naman yan eh. Lahat naman tayo pinagdaanan ng mga ganyang sukot. Diba? Buti na lang talaga wala internet o panahon namin. Okay, sumasakit na yung katawa ko ngayon pa lang. Sunod, maraming salamat, Robic. Ayoko na! Eh bakit ba? May iba na ako eh. Iiban mo ko dahil may iba ka na? Ako nga matagal nang may iba, iniban ba kita? Sunod. Wala akong nararamdaman eh. Galing kay Angelo. Some Filipinos say, ako lang yata ang pinaka sa buong Benji kaya kapan ako picture. Mahirap nga naman sagutin yan. Kakaibang pagmamalaki ulit. Sige. Nakabawi sila. Mga elitista, labanan nyo. Mag-away-away kayo, wala akong pake. Dito lang ako para pagtawanan kayo pareho. Sunod, galing kay Sayan. Itong academic freeze, patuloy na sigaw ng karamihan kahit na nagsimula na ang ilang private school sa kanilang klase. Pero ito ba'y makakatulong ho ba at anong reaksyon dito ng inyo pong samahan? Academic freeze now! Siyempre, magta-trending yan. Puro mga bata na sa internet. We do not underestimate the Filipino adaptability, Filipino resiliency, no? Ang ayoko sa ganito nakakasal, masyado nilang niro-romanticize yung pagtitiis ng Pilipino. Kaya ng Pilipino magtiis doon pa eh. Magtiis ka lang. Huwag mo pagbutihin yung kalidad ng kanilang pamumuhay. Magtiis kayo. Kaya nyo, di ba? Di ba? Hashtag Pinoy Pride. Mapagtiis kayo, di ba? Nakakasal yung ito laging ginagamit ko logika. Bakit kaya mo, tiisin mo? Karapatan ng mga Pilipino na paubutihin ang kanilang buhay o enjoyin ang kanilang buhay. Not much for the benefit ng teachers, but for the benefit of students. Excuse me, why? Ang edukasyon is a right, not a privilege. Lisa, sagot! Online learning, no? Now, kung medyo ang complaint naman nila very... Pag Lisa, pupunta ang PNDT, pag pangit kang mahirap, walang kwenta. Ang parents nagbigay sa amin ng magagandang feedbacks. Napakaganda at ang Siyempre, hindi na maalam ng magulang yung pinagdadaanan ng bata eh. feedbacks. Napakaganda at ang dating sa amin Nagbabayad sila, malamang sa malamang. na parang sila nag-i-enjoy din. Yung ibang private schools are really not equipped for the kind of education that they have. Yung online, di ba, homeschooling, hindi talaga pa ganun kabihasa. DepEd naman, marami silang proposal, no? Kung hindi pa pwede yung connectivity mo, meron naman sila yung modular.
to modular? Narinig ko nga ito. Ano, mayroong problema sa modular. Truth be told, I'm not learning anything. I'm just doing my modules for the sake of complying. Hindi ba ganun din naman kung nasa sa eskwelahan ka? Petition to give teachers limit time giving a team to it can be from 7 a.m. to 4 p.m. Kasi don't have your activity that day. That should be our arrest. Galing kay Guni English. Palagay nyo ba kailangan ng college degree para sa isang senador? College degree para sa isang pangulo? Sang-ayon ka ba doon, Manny? Sa akin is, Pero kung ganon, baka hindi ka na mag-qualify. hindi, nag-aaral naman ako. Hindi, college degree eh. Yes, nag-aaral ako. May degree ka na. At least naman sa mga sukot, nakabawi tayo ng isa. Tita! Wala akong pake Sila na sa naman. chismis ng iba. Ang mahalaga, nagmamahalan kami ng anak nyo. Hoy! Ano nagmamahalan? Yan dami mga kalandian! Wala ko naintindihan. Kalandian ba yung sinabi niya? Okay, ayoko na. Sunod. Galing kay Jose Maria. Alam ko Jose Maria dyan. Bawal. Christian, ilan ang subscribers mo sa YouTube? Rafi. 2.55 mo. Tsaka inggit ako dyan eh. Anong tawag doon sa channel mo? Ano hinahawakan mo naman? Ako alam mo yan. Tito Joey. Murphy. Mali pala Murphy. Usually prank challenge and then travel, then short film, mga love story, ganun. Yan ang pinaka-paborito kong YouTuber sa Pilipinas. Meron daw tayong video ulit. Meron. Talaga? Patingin. Ipa-play yung video niya. Ano mo yun? Parang gusto ko na talaga mapag-isa. Ayun ang galing umarte. Parang ayoko muna may girlfriend, gano'n. Hindi, parang napag-isip ko lang naman yun kasi parang mas masarap magsisingin. Yung importante sa lahat. Sino ba kausap niya? Teka lang. It's a prank! Ito, tatang piling. Yan. It's a prank! It's a prank! May kasama siya. Mark, okay ka lang. Kaya pa. Ganda, di ba? Galing! Paano mag-eyebrow? Maganda kilay niya, in fairness. Ilan Alam mo maganda yung content ko pag una nilang kinomentan yung itsura mo nila kesa yung ginawa mo. ilan yung pinakamarami mong views? 12.8 million. Wow! Yung video na yun. Wow! Magawa nga yan. Ang galing! Nangyayari sa bayan. Sa depensa naman ni Merc, kinat bigla yung kanyang prank skit eh. Medyo kita mo yung transition ng fade in, fade out doon sa... Kasi mahaba yun, syempre 10 minutes yung sigurado, di ba? So kinat nila doon sa importanteng part na lang. Kaya medyo lugi talaga si Merc sa kanilang ginawa. Parang inipit nila. Tinawagan na din ako ng bawal judgment. Gusto nila akong pumunta dyan. Pero alam ko, iipitin nila yung tao. Di na ako nag-reply. Bahala kayo dyan. Hirap kayo ng mga ibang YouTuber nakakagat dyan. Kung di ka pa nasusuka pa, please mag-subscribe ka na kayo. Pindutin mo na. Para makagawa pa tayo ng mas maraming ganitong sakit sa katawan. Upon impact, Sunod, galing kay Kisus Party. Dyan po ang aking hindi yan sukot. Pinagdahalan ko nila. Pucha tating. Nakakamiss. Lahat na high school Kisus Party ito. Yung intermission nila Kuwang-kuwa nga niya, galing nga siya dancer. Tapos lagi yan pa V. Lagi pa V na 5. Ayan na. Ganun yan. Ito wala alalo ko pa kahit pa paano. Kaya di siya gumagalaw kasi 5 yan Tatlong set ka na magagawin yung ulit-ulit. Para robot kasi. Practice muna sa'yo. Ito yung wholesome na sukot. Malakpakan. Lahat naman tayo naging sukot sa buhay natin. Pero kailangan natin yung malagpasan. Diba? Ito okay lang. Bata naman. Ganyan din naman tayo noon. Meron din pang pamilya tayong call. Sunod, galing kay Razil.
Muhammad, ano ba ang kinakain mo? Kinakain mo sa iyong pinggan. Bakit di mo na lang tignan? Aral ako ng tatig doon sa Jabawang. Nalala ko. Anghang. No choice na talaga ito yung bawal na floor wax. Inilaw. Ayaw mo bang kumain? Wala kami choice. Nakahain. Wag ka nang TikTok, umuwi ka na tumakas, late. So okay na yan. magkakamura na. Kahit sukot. Okay na, baka uwi lang ng maaga. Sunod. TV.mp4. Puta wala! Kang jowa. Ano naman kung walang jowa, makapanood na nga lang din ng TV. Ay puta, lupet! Kaso ikaw pinagpalit. Uy! Sa video ko meron na naman sumingit. May cut Makanood na nga lang ng TV ulit. Uy puta lupit. May mangiiwan sa'yo ulit. Hoy, kalbong buwisit. Ano yung sinasabi mong iiwan ulit? Ay, grabe, lupit! Baka gusto mong i-mention ko yung 5 mong kabet? Hoy, babae, Haba na. makapanood nga din ng TV. Ay, grabe. Ang lupet. Nabalitaan ko, isa ka din sa mga kabet. Oy! Ang dami mong alam, no? Kapanood na nga lang. Uy! Puta lupit! Yung kabit mo kampwet. Lupit! Pumipiyok-piyok ka pa. Nanonood na nga lang ako TV. Ay! Buisit naman, men. Sira nga pala yung TV namin. Ang dami pa to. Mas gusto ko pa yung tumawa ka, talo ka, tumatagal ako eh. Okay, kaya to para sa Pilipinas. Isa akong tuloy ng Pilipino, lalagpasan natin to. Galing kay Denver, no, ang itsura ng pinsan mong spoil. Naaamoy ko na ang sibuyas. Tapos ayaw niya makipag-usap. Kung may ikipag-usap sa'yo, ang toxic. Pucha, bata-bata mo, toxic ka na agad. Leche! Nagaling kay Christ. Real talk na. Pasukan namin sa lunes na. Real talk na naman! What? Ano yun? Ano yung nasa dibdib mo yun sa CR ba? Ano yan? Conspiracy confirmed! Chale, sunod. Pagod na ako, sorry tumatapok. Aray, sumakit yung dede ko doon. Baka magkaroon na ako ng dede, pwede na ako mag-sando gamer. Kailangan na magwakas itong pag-ibig. Jobit posting! Hey! Posting pa himagas to. Malaka na sa kinisip. Manaw. Hindi mo ba naaalala mga kahapon? So kung nakalimutan to araw na to, hindi lang kahapon, pati tong araw na to. Sunod! Galing kay Kien, yes. Malakambay lang kami sa Mga klasiko! Hey! Tiniberahan lang kami! Kilala ko yung mga kumakanta nito, tapos wala naman kayong pera, tigilan nyo nga ako. Ito mga kumakanta nito meron mga phone na sobrang lakas, tapos hindi sila marunong bumili ng headphones. Galing kay Earl. Diba magagamit mo yan dito sa Manila Bay? Kung depressed ka, kumain ka na buhangin sa Manila Bay. Kailangan ko na rin kumain ng buhangin sa mga pinapanood natin ngayon. Ayoko na. Sunod. Susumo? Maganda ako. Kaya kay Janiel. 2020 can't get anywhere September 20. Ang Exodia, nakasukutan at katoxic ka po. Ako na lang ata ang pinaka-toxic ngayon sa internet. Galing kay John. Bad ba yan? Ano masama dito ha? Ingit lang kayo mga elitista kong admin. Hindi lang kayo marunong sumayaw. Ano sakot doon? Gatekeeper kayo ng TikTok. Yak, mag-gatekeep ka na lang sa TikTok pa. Sunod, hindi yun sukot. Wala, okay lang yun. Galing kay Tristan. And that's because I wanna be your favorite boy. Sunod.
Kaya yung katawan ko. Ewan na. Tapusin na to. Ayoko na talaga. Hindi ko na rin ito gusto, ma. Baka nyo pala ilang minutes na to, ha? Bakit? 30 minutes na ba yan? Lamaw, laugh trip, sunod. Yung mas nauna kapag Yep, sukot ang mabuntis ng maaga, ha? Tandaan nyo, kung hindi kayo handa, tulad ng pagiging hindi ko handa sa mga pinapakita nyo kasukot-sukot na video sa akin, wag nyo nang gawin. Pinakasukot na magnanakaw, mahuhuli ka na lang sa sarili mong tsinelas. So, doon na natin tapusin to. Hindi ko na natin papunta mga kasukotan na ito. Pagod ako doon. Huwag nyo kalimutan bumili na ating merch. Meron pa doon mga jacket, paubos na, bilhin nyo na agad meron kayo. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga sukot nyong friends, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo!